Sa kalay. Target tayo sa kalay. Ako sakit. Diyos na yung parang. Ako naman nag-iyahan ka ng kaplitan. Ay, dinikan mo ba? Okay ka, Jake. Layo ka lang. Yan, dasal ko.
di, dire nga. Wala pa po ha. Ala, wala pa. Dali lang. Mau ganito yung offline challenge. Ayos! Manakabili naman! Pati na sa malalampak mo. Nakasunod na kasi mo part mo dyan? Ikaw naman, be! Kira. Uy! Balik na kitang pala. Alam mo yung nagitang pa. Excited? Tayo. Agay!
Dua na bitaw na. Hindi na bitaw magwalaw pa. Iyo, Sige na to. Nagsan na lang lang. Yung lang sa okay, sundalo ko ron. Sundalo ko. Nagat. Nagat ka. Iko. Ang daghan na ito pala. Agay! Alam! Ang sakit! Sila ikaw rin sa gagawin Marilyn. Sa gagawin. Oke, habis pak, Medyo na na, kayo po iyan na iinit na. Basta na yung color na lang ako.
Ali? Ah, wala. Ano yung balak? Nila pambitan. Biglang kayo po ako ng siya. Go. Masunod pa ang tubig nga basta yung tubig at pero Bakay. no! Oh, sino na sa may napasok? Kitchen! Ay, saan kuya? Kaya tapos dyan. May bisyo ka ni targeton ka ba? Isa dyan, namaya. Buta ka lang sa alarm. Eh, one, amatas na sa bisyo. Masuwawan na daw ko nito ha. Ano ni? Nanalay. Ay, makaro naman. Oh. Di ka ko di. Di pas. Di masulog. Daghan at sa rin, hama. Tulungan, ibat, isa ka sa mga Alasing! Alasing mo ito! Diyan din ito. Ay, layo!
Ang pala na sige sa Oh, nila. Ako man to. Ato to galing naman. Eh, malaki. Ang si Jen kay Juan na, bilang nalamtan na. Pinag-post na no, na sapatos sa Balik sila. Ay, kumakapos na lang pala. Kamulit na ninyo, ha? Balik ko sa kasarapan. Hoy, pasa niyo ang pulso pa rin. Mari ko yung mati. Ayaw ba? Yung sa tira na sa bakit. Bahala sa Hoy! nga ako ang ginagawa sa siya nagkaon ba niya maton. Ay! Ay! Sabra! Uy! Nagpuwas man! Dito na pre! Shutter button. Double tap to activate.